Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. Napakasaya ko po nung binigyan kami ng scholarship ng EBSO kasi po ito po ang malaking tumulong sa amin. Iba po kasi talaga ang mabigyan ka ng edukasyon kaysa po sa ibang bagay na pwede ibigay sa amin. Yun na po ang pinaka maganda pong na-receive namin ng aming pamilya. The best thing po as grantee ng EBSO, yung scholarship po namin ay 100%. So wala po kami binabayaran sa school na nakakatulong po sa pamilya namin. And yung services po talaga na binibigay ng EBSO ay mabilis pa po. Wala po silang mintes sa pagbigay sa amin ng tulong. Ngayon po graduate na po ako. And after my graduation po ay nakapagtrabaho naman po ako agad under the Department of Interior and Local Government as an IT officer. Malaki pong natulong sa akin nung aking pinag-aralan at ng EBSO na na-achieve ko po itong aking posisyon ngayon. Sana po ay sa ibang ini-encourage ko po ang ibang mabuting puso sa inyo po na tumulong sa aming mga orphan na maging maganda po ang aming buhay kahit wala po ang aming tatay at po nanay. Thank you po sa mga tumutulong sa EBSO, sa mga partners po. Marami po kayong natutulungan ng mga tao, ng mga bata po, lalo na po ngayon na marami pong bata ang hindi nakakapagtapos ng pag-aaral. So, isa rin po yung EBSO na malaking tulong ang binibigay para sa mga bata po na naulila, especially sa mga naulila. Ngayong Sabado sa Ang Inyong Kawal, samahan niyo kaming alamin ang kwento ng tagumpay ni Lieutenant Commander Lady Chatterley Alvaro Sombiling, Philippine Navy. Hanggang saan nga ba ang kayang gawin ng isang babae para sa kanyang sinumpaang tungkulin, pangarap at pamilya? Paano nga ba niya pinagsasabay-sabay ang pagiging isang beauty queen, opisyal ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, at ang pagiging isang ina? Lahat ng yan sa Ang Inyong Kawal. Sabado alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz AM
balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio, Boses ng Kawal Pilipino. This program is now in session. Umpisa na ng mga mahalagang pagbabalita, ang mga pangunahing panukalang batas, ang bawat kaganapan sa mababang kapulungan ng Kongreso, pabantayan at maingat na ipapaliwanag ni Terence Mordeno Grana, KATROPA sa Kamara. KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Okay, I'm very sorry. Good morning. Good morning, good morning. Good morning, Katropa. Good morning, Pilipinas. Good morning, Camp Aguinaldo. Magandang umaga, Luzon. May buntag Visayas. Buenos dias, Mindanao. Yes, maupay nga aga. Mayak aabak. Maray na aga, maabugya kabuwasan, mapiya kapipita. Yeah. Yes, araw na naman ng Sabado at nandito na naman po kami para magtanghal nitong ating palatuntunan. Magsasahib papawid nitong ating palatuntunan Katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Yes,
Nandirito na naman po tayo. Magkakadao pang palad sa ere. But before I go on, bago tayo lumaon, unahin muna nating magpahayag ng ating pasasalamat. Dapat sa araw-araw na ginawa ng ating Panginoong Diyos ay dapat magpapasalamat tayo. So, for today, although kanina, before after ako bumangon, ay nagpasalamat na agad ako. I prayed, I made my morning prayer. But ngayon, nandito tayo sa ating palatuntunan. Dapat tayo ay magpapasalamat. Unang-una, of course, sa ating Panginoong may kapal. Siya ang ating Panginoong tagapaglikha. At pasalamatan natin siya sa kanyang pagbibigay ng grasya at kaloob, lalong-lalo na sa mga nakalipas na mga araw. At tayo ay talagang tunay na punong-puno tayo ng mga biyayang ating tinamasa. At tayo ay binigyan niya ng pagkakataon na makapagsagawa ng ating mga atas sa araw-araw. At alam natin na ito ay sinasagawa natin para sa kanyang kaluwalhatian. Diba? So, yan mga katropa. We have to be grateful. Dapat ipahayag natin ang ating gratitude sa ating Panginoon. So, pasasalamat. So, ang susunod nating pasasalamatan ay ang ating mga opisyal ng ating Armed Forces of the Philippines, sapagkat of course wala tayo dito sa ere, wala tayong palatuntunan na wala kayong mapapakinggang palatuntunan kung wala ang ating Armed Forces of the Philippines. At pasalamatan natin ang ating Armed Forces of the Philippines. Unang-una, ang ating Commander-in-Chief, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na siyang Commander-in-Chief ng ating Armed Forces of the Philippines. Si National Defense Department Secretary Carlito Galvez Jr. and then si General Andres Centino, ang ating Armed Forces of the Philippines Chief of Staff. At of course, ang ating Civil Relations Service Commander, Commander ng ating CRS, si Brigadier General Arvin Lagamon. At of course, ang ating Media and Civil Affairs Group Commander na siya namang ating DWDD Station Manager ay si Major Zenon Pansito III. At of course, sa lahat ng mga bumubuo ng ating production staff, lalong-lalo na kay Engineer Ronald Angeles na kasalukuyang tumutulong sa atin bilang technical staff. Siya ang nag-aantabay at gumagabay sa atin ngayon dito sa ating palatuntunan. Inabot na tayo ng more than half ng ating first hour. Siguro bago tayo lumaon ay balik muna tayo sa ating himpilan, sapagkat every 30 minutes supposedly ay magkakaroon tayo ng mga messages from our radio station. It's time check, it's already 8:36. So balik muna tayo sa ating himpilan upang magpakilala at pakinggan ang ilang mga paalaala. Then I'll go back with you at marami tayong pag-uusapan ngayon, mga kaganapan sa ating Kongreso ng Pilipinas, partikular na sa ating Kamara de Representantes. Okay, so balik muna tayo sa ating himpilan. Don't go away, we will be right back. Kayo ay nakatutok sa DWDD
AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Okay, sa ating pagbabalik, kayo po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunang Katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Dito lamang, eksklusibo sa ating himpilang DWDD, Armed Forces Radio, Boses ng Kawal Pilipino. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating palatuntunan. Siguro, nasa second 30 minutes na tayo. So I will try to give you a lot of information na aking nakalap from our House of Representatives, sa ating Kamara de Representantes. So unahin muna natin, mga katropa, mga impormasyon hinggil sa ating military, sa military, mga panukalang batas na inihain sa ating mababang kapulungan pertaining to our military. So unang-una, aking i-discuss sa inyo itong kahahain lamang na panukalang batas na tatawaging ito ay tatawaging Defense Acquisition Act of 2023, So ito, batay sa explanatory note, ang panukalang batas na ito ay upang i-secure ang soberenya at integridad ng national territory ng ating estado, at and then acquiring defense equipment, facilities, material, ordnance, services, and integrated military system, sapagkat ito yung utmost government priority. So strengthening the Philippine defense involves modernizing our armed forces through a procurement system that is expeditious and specialized, which requires the adoption of the essential appropriate criteria in determining the best rated offer, governed by confidentiality in the acquisition process. The Philippine government, through this Defense Acquisition Act, ito yung pagbibili ng mga material at lahat ng mga gamit sa ating defense, recognizes the specialized needs of the defense establishment in the procurement of goods and services, as well as the construction, improvement, rehabilitation, demolition, repair, restoration, or maintenance of naval vessels or station and aircraft bases, roads and bridges, railways, airports, seaports, communication facilities, civil works, components of information technology projects, and
water supply, sewerage, and solid waste management systems, and other related defense construction projects. So itong panukalang batas na ito will definitely complete the government's commitment to the capability building and will boost the morale of the country's brave men and women of the Navy, Air Force, and Armed Forces. So with this, nice naghain itong panukalang ito na si 6th District Representative ng Negros Occidental, Representative Mercedes Alvarez. So nais niyang isulong itong House Bill number 6618 na tatawaging Defense Acquisition Act of 2020. So this particular measure, itong panukalang ito ay talagang sinusulong niya at ang scope nitong panukalang ito ay mag-a-apply to the acquisition of defense material, services, ordnance, systems, and facilities of the Department of National Defense and its bureaus. Insofar as practicable, the defense system of management or DSOM process as prescribed by the Secretary of National Defense or SND shall be used in the determination of requirements to be procured under this act. So ito yung mga nararapat na i-determine ng ating DSOM, of course, as prescribed by the SND. Okay, when acquisition is done pursuant to a treaty or international or executive or defense cooperation agreement, said agreements shall prevail. So mga katropa, ito ang marapat nating tignan. Ano-ano ito yung mga dapat i-acquire ng ating National Defense Department through this defense system of management. Okay, acquisition. Okay, unahin muna natin yung definition ng mga terms. What is acquisition? Refers to the acquisition of defense equipment, material, ordnance, services, facilities, and integrated military systems. It is synonymous with procurement. So, in simple terms, yung procurement as termed in this particular act, acquisition ang tawag dito. So, okay. So, ano ito? It includes the construction, improvement, rehabilitation, demolition, repair, restoration, or maintenance of naval vessels or station and aircraft and bases, roads and bridges, railways, airports, seaports, communication facilities, civil works, components of information technology projects, irrigation, flood control and drainage, water supply, sanitation, sewerage and solid waste management systems, shore protection, energy power and electrification facilities, national buildings, school buildings, hospital buildings, and other related defense construction projects of the government. Ano itong sinasabing material? Okay? Ang ibig sabihin nito ay ito yung mga items with military specifications that are necessary for the equipment, maintenance, services, operation, and support of
governmental, and military activities. Okay, yung services refers, of course, to all defense-related services. And then systems, yung mga sistema. It refers to the organization of hardware, software, material, facilities, personnel, data, and services needed to perform a designated function with specified results, such as the gathering of specified data, its processing and delivery to users, the combination of two or more interrelated equipments set arranged in a functional package to perform an operational function or to satisfy a requirement. Military specifications refers to the products standard based on local international publication recognized and or made by the armed forces of the Philippines. Ordnance. Ano tong ordinance? Ang ibig sabihin nito, it refers to all items needed by the Navy, Air Force, and Army defense requirement. So yun yung ordnance. Okay. So yun mga katropa ang ninanais nitong panukalang nito. So more or less nakikita natin dito na dapat organized ang acquisition ng ating mga pasilidad sa military. So this is called the Defense Acquisition Act of 2023, authored by Representative Mercedes Alvarez of the 6th District of Negros Occidental. So there are other, meron pang iilang mga panukalang batas tungkol sa military at pag-uusapan natin yan maya-maya. I-acknowledge muna natin itong nais magpa-shout out si Egay Lapos ng GMA 7, si Alan Cinco is watching also sa Alan Cinco is from IBC 13. Edgar Lorete, dating happy ito ng records management services ng ating House of Representatives. And then si Koy Hipolito Laura, who is also watching. Kumusta ka, Koy? Ito, kasamahan ko ito sa Armed Forces Radio. And then si Noe Belia Gonzalo, maayong buntag katropa. And then inaanak ko sa kasal, nasa nasa Hawaii. Si Ann Bailon Sambarado, she is watching right now. And then itong dati naming parish priest doon sa Our Lady of Assumption Church doon sa Habonga, Gusan del Norte, si Father Almado Ikarma. Father Mads, siya ay nanonood at nakikinig ngayon sa atin sa ating palatuntunan. Thank you very much. Yun lang muna ang aking maisa-shout out sa kasalukuyan. Yan lang nakikita ko dito sa aking monitor. By the way, yung iba, I'm very sorry, hindi ko kayo ma-mention. Bagamat nais kong talagang magpapasalamat na lamang ako sa inyo at ako ay inyong inaantabayanan at sinasamahan dito sa ating palatuntunang katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Okay, marami pa po tayong pag-uusapan and the second bill that I will discuss with you is itong
Reservist Employment Rights Act. Reservist Employment Rights Act. Ito ay basahin ko na lang yung explanatory note nito. The Army Reserve Force played a crucial role in the humanitarian assistance and disaster response efforts, particularly during the height of coronavirus disease 2020, 2019 or COVID-19 pandemic. The eruption of Taal volcano, the onslaught of Odette last year, and more recently the tropical storm Agaton, the first tropical cyclone to hit the country this year, last year. Unfortunately, while they risked their lives for the country, referring to yung Army Reserve Force natin, ano? While they risk their lives for the country, they are at risk of losing their livelihoods, such as in the case of reservists who are entrepreneurs, IT professionals, teachers, doctors, lawyers, nurses, sales agents, security guards, and employees of different government agencies. Currently, there is limited protection for reservists in terms of employment rights, such as payment of compensation and wages, while in military service, prohibition against discrimination, rights of reservists upon returning to work, as well as payment of social security related contributions while on military service. According to Article 301 of the Labor Code, the fulfillment by the employee of a military or civic duty shall not terminate employment, provided that he indicates his desire to resume work not later than 1 month from relief from military or civic duty. Additionally, Item F of Presidential Decree number 183, which provides that an employee of a commercial, industrial, or agricultural firm with an annual gross volume of not less than 250,000 and with a personnel force of at least 20 employees who is called to refresher training, active duty or mobilization, or assembly test shall not lose his position or suffer any loss of pay due to his reiterated the absence in the fulfillment of his military obligation. This rule is substantially reiterated in Section 32 of Republic Act number 7077, otherwise known as Citizen Armed Forces of the Philippines Reservist Act, which provides that employees who are called to active military training shall not be separated from his or her employment and shall not be considered as having forfeited his seniority right. However, Republic Act number 7077 provided for a higher monthly operating volume of less than 300,000 pesos. So this bill, itong panukalang ito, seeks to strengthen the employment protection rights of reservists. To ensure that they will not be adversely affected by their affiliation with and service to the military as members of the Reserve Force of the Armed Forces of the Philippines. If enacted into law, itong bill na to, the Reservist Employment Rights Act will ensure proper training and compensation for reservists
on top of protection from discrimination in job hiring, reintegration, promotion, or any benefit of employment. The measure also protects reservists who suffer any injury or disability during their service, ensuring their reintegration to the civilian workforce so long as they can perform the essential function of their original employment. Our reservists chose to put their lives on the line for our safety and security. We owe it to them to professionalize the reserve force and assure them their employment rights. Okay, so the immediate passage of this bill is earnestly sought. Ito yung binanggit kong Reservist Employment Rights Act. Ito na ipasa. Sinusulong nga ito ng ating mambabatas, si Representative Alvarez, Mercedes Alvarez ng Negros Occidental. And if this particular measure is approved and enacted into law, ito ay talagang magpoprotekta ito sa ating mga reservists sa kanilang mga karapatan, employment rights ng ating mga reservists. So, ano ang dinideclare dito as policy ng ating Estado? Unang-una ay nakita ko kaagad yung pangalan ni Brother Terence Joseph ng Channel 5. ABC 5, si Terence Joseph. Shout out, bro! Anyway, relax ka lang. Nag-i-explain pa ako ng declaration of policy dito sa ating panukalang Reservist Employment Rights Act. Okay? So, unang-una, strengthen the citizen armed forces of the reserve force of the armed forces of the Philippines and recognize its role in the mission areas of the AFP and in national security. Protect the rights of reservists and prevent and prohibit discrimination on the basis of rendering military service to the state. It encourages service in the AFP reserve force by eliminating or minimizing the advantages to civilian careers and employment, which can result from rendering military service to the state, and to ensure the observance of all employers of the rights of reservists called to perform military service to the state. Okay, so ito yung Reservist Employment Rights Act na sinusulong ngayon sa ating Kamara de Representantes. Now, pakinggan muna natin ang ilang mga paalaala at this point. Paalaala galing sa ating himpilan. Please don't go away. Engineer Ronald Angeles and myself will be right back after some reminders. Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP Radio ay ang opisyal na radio station ng sandatahang lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Araw-araw ang digmaan.
Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drug stores. Napakasaya ko po nung binigyan kami ng scholarship ng EBSO kasi po ito po ang malaking tumulong sa amin. Iba po kasi talaga ang mabigyan ka ng edukasyon kaysa po sa ibang bagay na pwede ibigay sa amin. Yun na po ang pinaka maganda pong na-receive namin ng aming pamilya. The best thing po as grantee ng EBSO, yung scholarship po namin ay 100%. So wala po kami binabayaran sa school na nakakatulong po sa pamilya namin. And yung services po talaga na binibigay ng EBSO ay mabilis pa po. Wala po silang mintes sa pagbigay sa amin ng tulong. Ngayon po graduate na po ako. And after my graduation po ay nakapagtrabaho naman po ako agad under the Department of Interior and Local Government as an IT officer. Malaki pong natulong sa akin nung aking pinag-aralan at ng EBSO na na-achieve ko po itong aking posisyon ngayon. Sana po ay sa ibang ini-encourage ko po ang ibang mabuting puso sa inyo po na tumulong sa aming mga orphan na maging maganda po ang aming buhay kahit wala po ang aming tatay at po nanay. Thank you po sa mga tumutulong sa EBSO, sa mga partners po. Marami po kayong natutulungan ng mga tao, ng mga bata po, lalo na po ngayon na marami pong bata ang hindi nakakapagtapos ng pag-aaral. So, isa rin po yung EBSO na malaking tulong ang binibigay para sa mga bata po na naulila, especially sa mga naulila. Ngayong Sabado sa Ang Inyong Kawal, samahan niyo kaming alamin ang kwento ng tagumpay ni Lieutenant Commander Lady Chatterley Alvaro Sombiling, Philippine Navy. Hanggang saan nga ba ang kayang gawin ng isang babae para sa kanyang sinumpaang tungkulin, pangarap at pamilya? Paano nga ba niya pinagsasabay-sabay ang pagiging isang beauty queen, opisyal ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, at ang pagiging isang ina? Lahat ng yan sa Ang Inyong Kawal. Sabado alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno, Grana. Okay mga katropa, sa ating pagbabalik kayo po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunang katropa sa Kamara ni Terence Mordeno, Grana. Kanina I was discussing with you yung tungkol sa mga panukalang batas
with the subjects of yung patungkol sa military, you know. Yung una, yung acquisition ng mga gamit sa ating military installations at sa national defense in its entirety, no? And then yung pangalawa ay yung naging ano natin para sa ating mga yung panukalang batas para sa mga karapatan ng ating mga reservists, employment rights ng ating mga reservists. So ang isang panukalang batas ay talagang kina-craft yan dito sa ating una dito sa ating House of Representatives, sa ating Kamara de Representantes. Isang panukalang batas ay ihahain ng isang mambabatas. We have 310 more or less members of the House of Representatives, kasama na doon yung mga party list groups, representatives, you know. So ganon. Mag-uumpisa ang isang panukala sa isang mambabatas. Kanyang ihahain nito ang panukala, and then it will be processed sa ating Kamara de Representantes. Unang-una, after filing, it will be referred to the committee. Ang panukalang batas ay re-refer sa committee. Kagaya nung kaninang diniscuss ko ng mga panukalang batas, ay na-refer sa Committee on National Defense, and the Committee on National Defense will in turn deliberate sa committee pa lamang isasagawa ang deliberation. And then magkakaroon ng mangyayaring magkaroon ng mga committee meetings, committee hearings, mga pagdinig para malaman ang kahalagahan at importansya ng pagpapasa ng naturang panukalang batas, ano? And then after several meetings and kung sa tingin ng committee ay ayos na ang lahat, magsasagawa na ang committee ng pag-uulat, yung tinatawag na committee report. This committee report will be signed by all the members of the committee. Ipapasa nila sa committee, of course, in a parliamentary manner, procedure ng parliament, and then it will be yung committee report will be submitted again to the plenary para sa deliberation ng lahat ng mga miyembro ng Kamara de Representantes. So it will be sponsored by the chairman of the committee, yung panukalang batas. In committee report, yon ay kanilang pag-uusapan doon na sa plenaryo. And then mangyayari ay pagka nakumbinsi na ang lahat ng pangangailangang maipasa ang panukalang batas, it will be approved on second reading. So sa approval ng second reading, of course, andun na yung mga amyenda na nais i-introduce ng bawat miyembro ng Kamara, at yung committee may mga amendment din ang committee. Ayun, doon na ipapasok lahat ng mga amyenda, and then after approval on second reading ay gagawa na ang ating bills
Bills and Index Service ng third reading copy, which is going to be distributed 3 days before approval of third and final reading. Okay, so before approval of third reading, of course, ay pag-aaralan ito ng bawat mambabatas, ng bawat miyembro ng House of Representatives sa pag-aaralan ito. Ngunit wala nang amyenda na maaaring i-introduce before approval of third reading. Of course, they can reconsider the approval of second reading to give way to introduce an amendment. And then, ayan, and maraming procedures, pero itong binibigay kong procedure ay yung the usual. Ano? So after approval third reading ng isang panukalang batas, ito ay ipapasa na doon sa Senado para sa kanilang aksyon. So doon sa Senado, ganun din ang mangyayari. The bill will pass through the same process, first reading, second reading, and third reading. And then pagka-approve ng third reading, depende rin kung may amyenda ang Senado. Kung may amyenda, they will form a conference committee, yung tinatawag na bicameral committee. Kung wala namang amyenda na i-introduce ang Senado, ay tuloy-tuloy na. After approval of third reading, ay gagawa na ng enrolled form. The enrolled form will be transmitted to the office of the president after the signatures are already taken from the Secretary General of the House, and then the Speaker, and then the Secretary of the Senate of the Philippines, and then the Senate President. And then after their signature, the bill will be transmitted to the office of the president for presidential action. Yun na yung mangyayari sa panukala ay magiging ganap na batas matapos itong lalagdaan ng ating Pangulo ng ating bansa. So it will become a law already. So with that, more or less, you can already imagine ang proseso ng pagsasabatas sa ating Kongreso ng Pilipinas. Okay? So at this point, mga katropa, nais kong ibigay sa inyo ang mga pangyayari sa plenaryo noong nakaraang linggo. Paumpisa noong February 8, 9, and 10. Sapagkat tatlong araw lamang ang kanilang sesyon, Lunes, Martes, Miyerkules. So, and then nag-adjourn sila ng Miyerkules ng gabi. They will resume their plenary session sa Lunes, sa darating na Lunes. Okay, so sa 20, February 20. So okay, anong nangyari? Anong pangyayari noong February 8 doon sa plenaryo? Itong sasabihin ko sa inyo yung nasa mga pangyayari na ito doon sa bulwagan ng ating Kamara de Representantes. So doon sa February 8 session ng ating House of Representatives ay pinakinggan lamang ng ating mga mambabatas ang mga privileged speech in a form of a privilege hour, mga privileged speech na binigay ng iilang mga mambabatas. So the first that gave
his privilege speech was Representative Gabriel Bordado of Camarines Sur. Ang naging subject ng kanyang privilege speech was the importance of the arts in the development of a nation. Sumunod naman si Representative Franz Castro ng ACT Teachers tungkol sa health crisis. And then si Representative Arlene Brosas ng Gabriela. Ang subject ng kanyang privilege speech was the situation of the sugar workers. And then after the privilege speeches, ay nag-adjourn na ang session. And then nagkakaroon ng call to order na naman noong February 13. Noong February 13, call to order alas 3 ng hapon, nag-adapt lamang sila ng dalawang resolusyon. Ang ating mga mambabatas, kanilang inadapt yung dalawang resolution. First resolution that they adopted ay itong resolution expressing the utmost compassion and deepest sympathies of the House of Representatives for the loss of lives and properties caused by high magnitude earthquakes in Turkey and Syria. So yon, inadapt nila yon. Yun yung nais ng ating Kamara de Representantes na ipahayag ang kanilang utmost compassion and deepest sympathies ng ating Kamara de Representantes para sa mga nasawi na mga buhay at mga ari-arian na sanhi ng high magnitude earthquakes doon sa Turkey at sa Syria. Ang pangalawang resolution na kanilang inadapt ay ang resolution na commending and congratulating Filipino pole vault athlete Ernest Jan o EJ Uy Obiena for winning 2 gold medals in the Persian-L or held in Roubaix, France. And in the 2023 Orlen Cup of Lodz, Poland, and a bronze medal in the Mondo Classic 2023 in Uppsala, Sweden. Okay, so yon, pinarangalan si Filipino pole vault athlete EJ Obiena. Pinarangalan ng ating Kamara de Representantes. So after that, in-adjourn ang session, and then nag-resume na naman ang session noong kinabukasan, February 14, Valentine's Day ito. So, ano ang ginawa ng ating mga mambabatas dun sa plenaryo? They approved on third and final reading. Inaprubahan nila sa pangatlo at final na pagbasa ang iilang tatlong mga panukalang batas na of national application bills. They approved House Bill number 6512 or an act requiring personnel of the Bureau of Fire Protection
to be certified medical first responders and emergency medical technicians, amending for the purpose Section 4 of Republic Act number 11589, otherwise known as the Bureau of Fire Protection Modernization Act. So, inaprubahan ito sa pangatlong pagbasa with 240 votes in the affirmative, 0 no, and 0 abstention. So, ang pangalawang panukalang batas na kanilang ipinasa sa pangatlo at pinal na pagbasa ay ang an act providing for the development of sustainable cities and communities in the country. Sustainable cities, development of sustainable cities and communities in the country. House Bill number 6715, inaprubahan sa pangatlo at pinal na pagbasa. Another bill that they approved on third and final reading ay ang House Bill number 6994 na pinamagatang an act mandating the Philippine Merchant Marine Academy, PMMA, to admit at least one cadet from its congressional district every school year to comprise its freshman class. So, bawat congressional district, isang kadete bawat congressional district kada school year to comprise its freshman class. Ngayon, papaano? Dapat lamang na ang candidate ay pumasa rin sa mga pagsusulit at mga requirement. Ngunit minamandato dito sa panukalang ito, kung ito ay magiging batas, sa Philippine Merchant Marine Academy na tumanggap ng at least isang kadete galing sa bawat congressional district. Okay? So yun mga katropa. So after that, kanilang in-adjourn ang session aga pa para makapag-celebrate naman ng hindi, nung balik kahapon yun. Nung 15 ay ano na yun, Wednesday. Tapos na ang Valentine's Day. Okay? Okay, so yun ang mga pangyayari mga katropa noong nakaraang mga araw. Lunes hanggang Miyerkules na mga sesyon ng ating Kongreso ng Pilipinas dito sa ating Kamara de Representantes. So, okay, I think ang susunod naman nating pag-uusapan ngayon ay ang mga nakalaang committee meetings para sa susunod na linggo. Paumpisa February 20 hanggang February 23. Ito yung mga committee meetings na idaraos sa ating Kamara de Representantes. Una ay ang Committee on Ways and Means magkakaroon ng face-to-face meeting sa Andaya Hall. Umaga yan at ang pag-uusapan doon ay ang mga panukala tungkol sa mga integrated coastal management as a national strategy for the holistic and sustainable management of coastal and related ecosystem and the resources therein,
from reeds to reef, establishing the National Coastal Greenbelt action plans. So, yan, unang panukala. And then next na panukala ay yung setting the standards for the contracting of official development assistance or ODA. At ang pangatlong panukala na kanilang pag-uusapan doon sa pagpupulong na yon ng Committee on Ways and Means sa Lunes ay ang House Bill number 7143, creating a value-added tax or VAT refund mechanism for non-resident tourists. Non-resident tourists, adding for the purpose a new section to the National Internal Revenue Code. So yon. So yan ang tatlong mga panukalang batas na pag-uusapan doon sa pagpupulong ng Committee on Ways and Means, face-to-face meeting na gaganapin sa Rolando R. Andaya Hall sa main building nito, second floor. Okay? So, ang susunod na magpupulong ay ang House Committee on Welfare of Children. Special Committee on Welfare of Children. Ito ay combination ng face-to-face meeting at anong tawag dito? Zoom. Ngunit ito ay gaganapin sa Speaker Belmonte Hall sa South Wing Annex Building. So virtual meeting via Zoom to be live streamed also on the official Facebook page of the House of Representatives. Okay. Ano ang pag-uusapan doon sa special committee? Sila ay magkakaroon ng briefing by concerned government agencies on the situation and welfare of children as regards to the implementation of Republic Act number 11036, otherwise known as the Philippine Mental Health Law, in light of reports of violence in several schools and the reported rise in suicide cases and attempts among students. So hopefully ito yung makakatulong ng pag-formulate ng mga solusyon dito sa nagiging problema nga natin sa ating mga eskwelahan. Yung reports ng violence, reports ng yung rise in suicide cases and attempts sa ating mga paaralan. Okay? So, balik muna tayo sa ating himpilan para magpakilala. Don't go away. We will be right back. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. In this modern age of ever-evolving security threats, an organization stands out in the Philippine Army. Professional soldiers with unwavering commitment, working as a team, performing tasks unheard, unseen, providing accurate, timely, relevant, and predictive intelligence.
They are exactly where they are supposed to be, upholding the core purpose of serving the people and securing the land. We are your Army Intelligence Regiment. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Okay, balik tayo sa ating palatuntunan. Kayo po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan. Katropa sa kamera ni Terence Mordeno Grana. Kanina, before we had our break, ay binigay ko sa inyo yung iilan sa mga committee meetings na gaganapin next week. Paumpisa February 20. Now, nais kong i-continue na. Pagpapatuloy ang aking pagbibigay sa inyo ng mga schedule. Sa February 20 ay gaganapin din ang meeting ng Committee on Games and Amusements. So sila ay pag-uusapan po nila yung tungkol sa committee report hinggil sa substitute resolution na magko-congratulate at magko-commend kay Mr. Mark Dave Doberman Apolinario for winning the International Boxing Organization flyweight title sa East London, South Africa. So yan, and then isang panukalang batas pag-uusapan nila ay yung panukala na strengthening the Games and Amusement Board. So dapat pagtitibayin na nila yung Games and Amusement Board. Okay? So yun din, doon ay magkakaroon din ng briefing sa na ibibigay ang Games and Amusement Board doon sa ating mga miyembro ng Committee on Games and Amusement sa yung kanilang i-explain doon yung mandato ng Amusement Board, Games and Amusement Board, mga plano at mga programa para sa taong 2023 ng naturang board. Isa pang meeting na gaganapin ay yung Committee on Higher and Technical Education. Committee on Higher and Technical Education at marami ang kanilang mga pag-uusapang mga panukalang batas, ngunit ito ay yung mga conversion ng mga conversion ng mga satellite extension campuses ng mga universities and colleges, tapos extension of campuses ng mga satellite gagawing satellite campus, tapos yung mga conversion ng mga state polytechnic college na gagawing state universities, and then yung pagmamando sa lahat ng mga state colleges and universities na mag-iestablisa ng Indigenous Peoples Resource and Training Center. And then mga panukalang maggagawad ng fresh sa mga fresh graduate ng Philippine Tertiary Education, universities, colleges, and training institutions
of a one-time cash grant, which they can utilize for job application, initial employment, and setting in. Yon. So, meron pa yung ayuda para sa mga fresh graduates ng ating mga college. Fresh graduates ng college, may ayuda kung magiging ganap na nabatas itong panukala. 5,000 ang sinasabi dito na ayuda. Pero hindi pa ito. Baka aasahan na ninyo kaagad na 5,000 ayuda. Wala pa ito, hindi pa batas ito. So, antabayanan na lamang natin. Okay? So, sa February 21 naman, Tuesday, ang Committee on Dangerous Drugs sa pamumuno ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ay magkakaroon ng pagpupulong, at sa pagpupulong nila ay gagawa sila at magtatatag sila ng technical working group na magsasaayos ng panukalang batas na magtatatag ng anti-drug abuse councils sa lahat ng mga lalawigan, lungsod, bayan at barangay sa lahat sa entire country, no? At ito ay kanilang i-discuss doon sa Committee on Dangerous Drugs. Isa pang panukalang kanilang tatalakayin ay yung panukalang magpapatatag ng Drug Prevention and Control, amending for the purpose Republic Act Number 9165 as amended. Isa pang panukalang batas providing for the establishment of a drug rehabilitation center in every region and appropriating funds therefore. And then what more pa? Panukalang batas na mag-aamyenda sa Republic Act Number 10640 by removing the requirement for the presence of a representatives of the National Prosecution Service during anti-drug operations. So, dito sa panukalang ito, hindi na i-require na magkakaroon pa ng isang representative sa National Prosecution Service during anti-drug operations. Another bill that they are going to tackle in the committee ay ang panukalang creating public rehabilitation and treatment centers for substance abuse. House Bill number 6783, removing cannabis and any form of derivative thereof from the list of dangerous drugs and substances under existing laws. Sa pampanukalang batas na kanilang tatalakayin ay yung Magna Carta of Benefits for the officers and personnel of the Philippine Drug Enforcement Agency. So, PDEA. And then House Bill number 2161 mandating the establishment of a program of education designed to help all members of the community of an additional institution to avoid involvement with illegal drugs.
Another bill is an act providing for the civil liability of drug dealers in favor of persons injured by illegal drug. House Bill number 2605, securing the Philippines borders to make more effective the prohibition against the entry of illegal drugs into the country. So dapat yung mga borders ay maisaayos. So ito yung isa sa mga panukalang pag-uusapan doon sa meeting ng Committee on Dangerous Drugs. By the way, nais kong batiin si aking dating batchmate ito ng high school, si Sid Galo. Good morning, Sir Terence, sabi niya. Sid, good morning. Sana nasa mabuting kalagayan ka. Kita-kita tayo pagka pag sa mga reunions. Okay? So yon, at marami pang mga meetings na isasagawa ang ating ang ating mga committee sa ating Kamara de Representantes. So punta naman tayo sa mga balita na aking nakalap dun sa Kamara de Representantes. At ito nga yung mga public consultations kaugnay sa charter change. Kasalukuyan ngayon ang ating Committee on Constitutional Amendments, mga katropa, ay nagsasagawa ng mga public consultations. Kahapon ay nagsagawa sila ng public consultation doon sa Pampanga, sa San Fernando, Pampanga, Kingsborough International Convention Center. Ngayong araw na ito, kanina nag-umpisa alas 8, doon sa doon sa City Convention Center, Barangay Sapang Palay proper, sa San Jose del Monte City, sa Bulacan. So ito yung public consultation, mga public consultations. Noong ilang araw nakaraan, Lunes yata or Martes, ang public consultation ay ginawa last week pa, Saturday yata or Friday, last week. Kasi ang pinakaunang public consultation na ginawa dito sa Metro Manila, 2 beses na dito sa Metro Manila. And then yung pangatlo ay doon isinagawa sa Cagayan de Oro City. At marami namang dumalo doon sa mga public consultations na yon, kung kaya sila ay nakakalap ng mga kuro-kuro galing sa ating mga mamamayan hinggil sa kung papaano, kung unang-una tanong ay kung nais ba na i-amyendahan ang ating saligang batas. Pangalawa, kung anong mode ang gagawin para sa public consultation. So ito ngayon, yung kahapon ay yung pang-apat na public consultation na ginawa ang ating Kamara doon sa San Fernando, Pampanga. Ngayong araw na to ay
sa ano sa San Jose del Monte City. So umaasa nga ang mga mambabatas na maraming makikibahagi sa konsultasyon doon nga sa sapang palay proper, ano, dito sa San Jose del Monte City. Umaasa nga ang mga mambabatas natin na maraming makikibahagi sa konsultasyon upang marinig ang iba't ibang posisyon sa isinusulong na pag-amyenda sa 1987 Constitution. So, nauna na ngang sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na para sa kanya ay hindi prioridad ang Chacha. Ngunit ang ating Kamara ay of course separate naman ang department. So, iba ang pananaw ng lehislatura kaysa sa pananaw ng executive. So, as far as the legislative department is concerned, specifically ang ating House of Representatives, sila ay nangangalap ng mga impormasyon hinggil dito sa pag-aamyenda ng ating saligang 1987 Constitution, saligang batas. So, as I have said kanina, kasalukuyan ay nagsasagawa ngayon ang Kamara ng Public Consultation doon sa San Jose del Monte City sa Bulacan. And yun nga, yung sinabi nga na para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hindi prioridad ang charter change. Ito naman ang sinabi ng natin, nire-respeto naman ito ng ating House Committee on Constitutional Amendments Chairperson Rufus Rodriguez, ngunit kanyang sinabi na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagtinig at public consultations para sa mga House bills and resolutions ukol sa charter change. So, ganon mga katropa ang ating Kamara de Representantes. Isa pa, bago tayo magtapos, yung paglalagay ng mga prayer rooms, mga government buildings at private malls. Inihain ni Congressman Mujib Hataman ang panukalang batas para maglagay ng Muslim prayer rooms sa bawat gusali ng gobyerno, hospital, military camp at maging sa mga pribadong establishment gaya ng mga malls at factory. Sa House Bill number 7117 ni Hataman, sinabi nito na malaki ang populasyon ng mga Muslim sa bansa. Ayon sa kanya, 5 beses kada araw nagdarasal ang mga Muslim at kadalasan na niya challenge ang paghahanap ng lugar para dito. Sabi ni Hataman, ang itatayong prayer rooms ay depende sa pangangailangan, depende sa magiging rekomendasyon ng National Commission on Muslim Filipinos. Aminado si Hataman na mayroon ng designated prayer room sa ilang malls at establishmento. Pero sa halip na limitahan, sinabi ni Hataman, mas gawing accessible ang lugar para sila makapagdasal. Paliwanag ni Hataman, bahagi rin ito ng kalayaan sa pagpapahayag ng pananampalataya ng mga kapatid nating Muslim. So with that mga katropa, atin ang tutuldukan muna pansamantala ang ating
palatuntunang katropa sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Sapagkat wala na po tayong oras, kami po ay mamamaalam na naman muli pansamantala sa inyo. Maraming salamat at kami po ay inyong pinahintulutang pumasok sa inyong mga tahanan sa pamamagitan ng ating palatuntunang katropa sa Kamara. Daghang salamat usab sa atong mga kahigalaang mga Bisaya nga naminaw kanato karong takna. Ito po ang inyong lingkod, kini ang inyong kabus nga sulugoon, Terence Mordeno Grana. At sa ngalan din ng lahat ng mga bumubuo ng production staff sa ating palatuntunan, ako po ay nagsasabing pagpalain sana tayong lahat ng ating Panginoong may kapal. God bless us all at purihin ang ating Panginoon. Good morning. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino.